Hello po, for today's video. Ngayon po ang gagawin ko na is titimplahin ko na po ang aking dishwashing liquid from Wise Cleaner. Ito po. So ito po ay premium. So tara! Kailangan natin is yung paghahaluan, tubig, panghalo, at yung ating kit. So, kailangan po natin ng 13 liters ng tubig. So, salin natin natin. So, ayan, lalagyan natin is yung 13 na. 13 liters. So, open na natin itong Wise Cleaner. So, hello, pinalitan ko pa lang. So, kasi matry mo na yung apple green. Apple green scent. So, kanina kasi yung bubble gum. So, pinalitan ko na. Ayan yung anak ko. Tingin siya sa pagtitipan. So, yung ating ang laman niya is ito S-less gel, meron siyang salt, tapos ayan, and tan, diba? So, ito yung foam booster. Ito yung decreaser. Siyempre yung ating color. So, tara. Tignan mo. So, dito natin ang SSC. Ito. Wala lang yun.
mabango. Oops, doon ka naman sa kabila. Wait lang. Ayan yung color color green apple. Ganda ng kulay niya, guys. So, ayan. Bango. Baka naman kumuli yan sa ano. Ayos mo mas panalo. Isang direksyon na. Baba mo yung kulay. Dapat siguro, tanggalin mo yung bula. Bago ko magdalaw. Yung maganda sa akin, dito dito yung kulay. Ano ba? Kasi maghalo ka pa ng iba. Nating DIY dishwashing liquid. So, ito na siya. So, ayan. So, mukhang perfect naman natin yung nakuha natin yung tamang lapot. Sana all. So, ilalagay na natin sa lalagyanan. Tara makabagasin na natin. So, ito na guys, yung ating